So yan guys, this is Captain Vlogs again. Welcome back to our channel. So maulang hapon sa ating lahat. So ayan, for today's video guys is gagawa tayo ng about sa tutorial na anong tinatawag nito, paano nga ba magla-live stream sa YouTube gamit ang StreamYard. So marami kasing nagtatanong sa akin dito. So minabuti ko na lang na gumawa tayo ng tutorial para naman isahan na lang, kasi nga kung isahin natin yung lahat na nagtatanong, parang agoy, ginoo ko. Ewan ko na lang kung ano yung mangyayari. Abutin tayo ng bukas sa ka-explain. So, mas minabuti ko naggawan ng video tutorial para naman isahan na lang, no? So, again, kaya ang video na to guys is for live streaming kung paano nga ba mag-live stream sa YouTube gamit yung StreamYard. So, kung interesado kayo mga idol, okay, just please watch and mag-step by dyan. Kasi pagkatapos ng intro, ituturo ko sa inyo step by step. Okay, step by step. Okay, para naman matutunan nyo na kung paano nga ba gagawin. So, tara, let's. Okay, so yun nga guys, now we're here na po sa tinatawag nating guys, punta na tayo dito sa ating laptop. Okay. About nga, sabi nga ako kanina, so yung tutorial natin about kung paano nga mag-live sa YouTube gamit ng ating StreamYard. So, okay, pupunta na tayo dito sa ating tinatawag na laptop. So, dito sa laptop, okay, type nyo lang dito, StreamYard, so StreamYard.com. Okay, so StreamYard.com, ganito yung lalabas nyo. So, lalagin lang kayo dyan. Okay, login, kung anong yung email na gusto nyo i-login. So, ako, ano tayo, for example, ito. Princess May 311 at login ko lang yan. Okay, kukunin natin yung code. Ang code pala guys kung saan nyo o kung ano pong email na ginamit niyo, doon po yun magsisend ng code. So again, doon po yun magsisend ng code. So okay, so hanapin lang natin kung ano po, saan po yun nilagay or saan po yun na-send. So email, saglit lang ha. Then guys, nakuha na natin yung code. Pasensya na. Okay, ilalagay lang natin yung code dito. So okay, lalagay natin yung code. Pagkatapos na natin login, so ganito na yung lalabas. Okay, ngayon, kung gusto nyo mag-live stream sa YouTube, pwede kayong mag-live stream sa Facebook, pwede dito sa Facebook mga lod. So, ako, okay, yung tutorial natin ngayon is about kung paano nga mag-live stream sa YouTube gamit yung ating StreamYard. So, sa YouTube tayo mag-link. So, pagka nakapag-login na kayo dito sa StreamYard guys, okay, ganito na po yung lalabas sa inyo. So yung gagawin nyo lang, next step is destination. So sa destination, i-add destination nyo lang. Okay, pindutin nyo itong YouTube channel. Okay, sa YouTube channel, okay, kiklik nyo lang to. Okay, kasi ako dito naman ako magla-login or magla-live stream dito sa aking main channel. So i-allow lang natin yan. So pasensya na guys, maulang hapon nga pala sa inyo na. So ayan, naka-connect na tayo. Okay, ang next natin gagawin is pupunta na tayo dito sa create broadcast. Okay, di ba nasa destination tayo? So, pipindutin natin itong tinatawag natin broadcast and then create broadcast. Okay, sa create broadcast guys, pipindutin nyo lang again or next yung new broadcast. Okay, tapos pipindutin nyo itong channel to, yung Captain Vlogs natin, and then maglalagay na tayo ng title. So ako, meron na akong title o yung last mga live stream ko, kasi more on pangat lang din ako. So, ika-copy paste ko lang yun para naman na mas madali tayo na. So, pupunta tayo dun sa ating YouTube. Okay, video. And then, pindutin ko lang to. And then, kakopy lang natin yung title. Kasi maglalagay na tayo ng title dyan. And then, yung description natin. Kasi sa description, ito naman, kakopy paste lang natin. Kasi pareho lang din naman yung gagawin ko magla-live. Pangat lang din naman ako. So, ay, pagkatapos yan guys, dito, sa baba, yung privacy, kung gusto nyo i-public, pwede unlisted, pwede private, pwede. So, kung magla-live stream, go on live stream talaga kayo, so ipa-public nyo. So, ako, more on tutorial lang naman ako para hindi ito mag-reflect din sa YouTube ko, so i-unlisted lang natin, Okay, i-unlisted lang natin to para naman okay, pagka pumunta na tayo sa YouTube channel ko, hindi siya makikita doon kasi po tutorial lang ko. I suggest na ilalagay nyo sa public pagka mag-Google live stream kayo. Google live stream kayo para naman hindi nakatago yung live stream niyo kasi baka i-unlisted nyo din. So, ito ang akin kasi i-unlisted ko kasi for tutorial lang. So, pagka kayo yung gumawa, ipa-public nyo talaga, no? So, pagkatapos ito, okay, set schedule nyo lang. Sa set schedule mga lods, okay, for example, anong oras ba ngayon? Alas 10. So, gusto nyo i-set schedule siya ng alas 11 ng umaga. So, pipindot nyo lang to 11.
Okay, dito today. Okay, unang-una today. So today, anong petsa ngayon? 26. Tapos 11. Okay, 11 kasi gusto nyo na alas 11. Like for example lang Tapos, okay, dito 00. Then, AM kasi umaga pa tayo ngayon. Okay, pagkatapos nyan, upload nyo lang ng thumbnail. Kung meron kayong mga thumbnail, like for example ako, meron na naman akong thumbnail. O about ito, pangat program. So, i-click lang natin yan. Okay, pangat program. So, pagkatapos yan, create broadcast lang kayo. Okay, pagkatapos ng create broadcast mga lods, okay, ganyan, antayin na lang natin. So, pagka-create nyo ng broadcast, ganito yung lalabas na sa inyo. So, next nyo yung gagawin mga bossing is i-enter studio nyo yan. Okay, sa enter studio, okay, pa enter studio, ganito yung gagawin niyo na. Okay, sa enter studio, enter nyo lang yun ulit. Or, okay, balik tayo dito muna. Okay, enter studio, kasi pagka, anong tawag nito? May nakalitaan ako. So, dito sa display name, pwede nyo ilagay yung pangalan nyo kung ano yung gusto nyo pangalan nyo ilagay. So, ako, Skepton Vlogs na naman yung ilalagay. Kung gusto nyo ilagay nyo na, okay, Marites, pwede din Marites to. Kasi kung ano yung ilalagay yung display name, yun yung lalabas doon sa screen niyo. So, ako, Skepton Vlogs, lagay natin yung Skepton Vlogs, enter studio. Tapos, pagkatapos ito pag-enter studio, dito na kayo mapupunta. Okay, pagkatapos yan guys, i-add screen nyo lang. Okay, yan, add screen dito sa baba. Ha, kung nakikita nyo to, add to stream. Okay, ganyan po yung lalabas. Ngayon, pagka-add to stream ninyo mga idol, okay na yan. Ngayon, pagka-monetize channel na kayo, okay, kailangan yung i-on yung dollar sign ninyo. Siyempre, pupunta kayo dito sa YouTube nyo. Okay, pipindutin nyo lang to and then YouTube Studio. Okay, sa YouTube Studio or YouTube Creator, tinatawag nila, pupunta kayo dito sa content. Okay, sa content, makikita nyo dito yung mga uploaded ninyo or mga tapos mga live stream ninyo, live stream, post. So, siyempre pupunta tayo sa live stream kasi okay, kailangan natin i-on yung dollar sign natin kasi monetize channel na tayo. Kasi pagka hindi natin in-on yan, walang AdSense na lalabas sa live stream natin. So, kailangan natin i-on yan. So, pagka-on mo ng ganyan, save mo lang. Okay, pagkatapos ng save, pwede mo na yan siyang pwede mo na siyang i-X. So, andito na tayo. Ngayon, naka-create na tayo at ready na tayo for live streaming. So, antay na lang natin yung alas 11 ng umaga. So, ngayon kung gusto nyo naman mag-live agad, pipindutin nyo lang tong go live. Okay, kung nakikita nyo tong go live agad, so pipindutin nyo lang yan. Okay, makakapag-go live na kayo. Ngayon, kung gusto nyo ng shortcut guys, para mapunta kayo doon sa YouTube, pipindutin nyo lang to yung prank profile nito sa taas. Then, view on YouTube. Okay, sa view on YouTube guys, so continue nyo lang yan. Okay, sa ako, pagka-continue ng ganyan, okay, andito na tayo sa ating tinatawag na YouTube. At ito na yung nakaset natin. So, ako, unlisted lang naman to, so hindi to makikita ng iba. Okay, pagkatapos yan, okay, kung ako kasi yan, pupunta pa ako ng analytics kasi pagka pinindot ko tong analytics, ganito yung lalabas sa atin. Okay, mas unique siya at maganda siyang tingnan. Kasi doon makikita mo lahat kung sino yung nagpapalipad. So, i-click mo lang tong no, it's not made for kid, tapos save. So dito makikita mo lahat kung sino yung nagpalipad sa iyo. Okay, dito nakikita ito. Kung ilan yung viewers mo, ilan yung nag-likes, kung ilan yung revenue mo, kung sino yung nagpa-super chat or super sticker sa iyo, at ilan yung nagpa-member sa iyo. So diyan makikita mo lahat. Kaya ganito yung ginagawa ko kasi mas easy siya kung baga. So again guys, yun hanggang dito na lang yung video natin. So hopefully may natutunan kayo mga lods, no? And then okay, kung nagustuhan niyo po yung video na to, please do subscribe. Okay, subscribe guys at hit the bell button para updated pa po sa mga video at mga tutorial na i-upload natin. And kung nagustuhan niyo po ang video na to guys, okay, please do like naman guys and share po sa mga friends natin na di po nakakaalam ko paano nga ba mag-set ng StreamYard or gumamit ng StreamYard para mag-live sa YouTube. So again guys, thank you so much and God bless po sa inyo. This is Skepton Vlogs again. Bye-bye mga bossing! Hanggang sa ulitin. Bago ko pa makalimutan pala no, sa may mga tanong pa sa may mga tanong pa, please please comment below para mapag-usapan natin kung ano yung mga gusto niyo itanong at ano nga ba talaga yung gusto niyo talagang malaman para naman in the next pwede na gagawa na naman ako ng video tutorial yan para naman para sa lahat at hindi lang para sa inyo, para din sa mga friends ninyo na hindi pa nakakalam kung paano nga gawin. So again, this is Skepton Vlogs again. Please do subscribe and hit the bell button para updated sa mga video na i-upload natin. Thank you guys. Please do like.